Sol! Isol na gyud ko. Gaya ni mo ito. Gaya mo. Later mga guys. Luto taguan, siakoy. Luto tag siakoy yo. Mo bakin na mo dre. Bakin na mo dre yo. Bikir na taron, bikir. Oh. Papa yo. Sus. Tagay-tagay ay. Apay na kang impan dito. Magkuha sa kuwari, magkuha sa ng pandaron akong kunare, mga harina kay overtime na, overtime. Are, wala unya na ako pandaron ako ang pakinare kay kalas kurinte. Awa. Tura. Wa naluto na. Ngayo meniro. Nailaw ba? Ilaw pa na kay ako nang pabuad kay product ko. Ya dire, bago nang hinimo are. Bago nang himo re oh. Mo ni bagong hinimo. Bisa bay. Magkakita ka ng ibig sa isang katulad ko. Ay mo sila ay tingog. Ngay tingog. Nang sinabi ko, ang pag-ibig ko'y parang isang puso. Sana ay hindi lamang labi mo marinig. Nayasahan mo ka, ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi, ako'y iyong mahal. Ako pa rin kaya wala sa simula. Huwag ka sa akin pagbabaya. Hindi ganyan tulad ko. Pero ganda sex, mas gusto yung pa kapag kasumipay. Kaysa harapan mo ako gusto yung pa. Sinulin na, sinalisan, lahat ng buhay na. I found you. Buhay-buhay na iba simulang makilala ka. Every hour, every minute, nais kayo makita. Alin di kumain, makapusa ka sa isang buwan ako. Ilagang nagabakal sa ulo mo. Amigos. Ya imig. Bruna. Kana mo bihag Bruna. Ni may mga problema kasudan kay hatag mo tip. So kam hatag lagi. Basta na napita, kusog mga tao. Ang di mo hatag katurang so tingalan sa ilang adwet ay. Imaite. Imaite. Adwet mo di mo hatag. Bro, mga uban jeep kalumpang. So kam hatag ay. Ano kami malipay me. Akin din mo kanang yung pisan, ilalan. Oh, okay me. Akin na nyo, kanang pinilite. Oh, yan ba? Lagay ka ng mga pulis sa batanon, bagatan. Dito lo kan ipiya ang kwan. Kami ko kuya pero kuya. Preso mo ko. Unda ka. दिन कहीं आशा से अरे Pamplona Negros Occidental. Occidental ba no? Nyo ah? Oriental. Wala ko pala sa Facebook ano niya? Geraldine. Wala ko ako na.
Basta ba dyan? Mainit-init pa? One eternity later. Kwintara. Oh. Busing oh. Pwede lang yun. Kung ikukuhan, do ka po kay barato kayo. Asa mga ato tagatuwa. Ang usa tag 300. Dire, mo ka mo kun ite. Oh, kabroto. Boss, dapat boss. Dapat. Siya ko sa abay. Oh, abay ako. Wala. T-shirt. Magpatutis at ako manggision po. Lebra, natagak. Ano yung